Morning! Good morning guys! Ayan guys, pupunta daw kami sa dealer. I don't know kung, hindi ko lang alam kung asikasuhin ba yung truck today dahil yung dealer tumawag siya. Medyo busy sila. But ita-try lang ni Mr. na pumunta doon. Ilang dealer din yung tinawagan ni Mr. pero lahat sila halos wala silang time this week. Hindi ko nabilang kung pangilan nila na yun. Itong pupunta kami ngayon, try namin magtambay doon. Baka maasikasi kami either today or tomorrow. So mas mabuti na yung nandun kami para maasikaso ba. Dito na kami ngayon sa dealer guys. Kararating lang namin. So yung dealer, tingnan lang natin kung ma-fix ba nila yung truck, may time ba sila for today, baka tomorrow, or sana maayos nila yung truck. Nandun na si Mr. sa pisina. Yun sana ang pinakamalapit na dealer. Kaso lang, wala silang ano ba tawag dyan? Wala silang bakante for a week talaga. So naghanap si Mr. kung saan talaga. Parang ano lang, maliit na dealer lang siya. Alright, nood na nga ako ng ano guys, diskaso ko while magkakape. Nabangan ko talaga lagi si Ma'am Jessica. May isang tao dyan. Titingnan lang namin kung anong resulta dito. Kausap ni Mr. yung tao. Magstay talaga kami ng motel kasi ganito talaga pag nasa dealer kasi hindi madali. Abot pa ng ilang araw yan. Mag-prepare lang ako ng mga damit dito. Madali lang naman to eh. Kukuha lang ko lang ilang mga gamit and then that's it. Yan, ready na kami to motel. Doon kami magsistay. I don't know kung ilang days kami. Sabi ni Mr. bakit ang dami mong dalang damit? Sabi ko, who knows? Baka magstay pa tayo ng few nights. Bye truck. I said bye truck. Yeah. Almost my outfit are black except the hat. And underneath my jacket. Pati medyas ko, sapatos, itim. I don't know, sana maayos nila ng mabuti. Kasi mahal pa naman ang charge pag mga dealer na talaga. Ewan ko kay Habs. Sinabihan ko na nga siya ng, hindi ko na mabilang guys, kung ilang beses ko nang sabihan siya na i-give up na niya itong truck. Total, tapos naman niyang bayaran. Ayaw niya makinig, mag-away pa nga kami. So, wala siya naman na magbabayad. Kaya hati daw kami ng staff dito. Papunta sa motel, at least may libre. Walang magawa guys, mag-motel kasi kailangan nila yung truck. May kukunin kasi doon. So, wow, nice room. Look at that. Pwedeng pang pamilya dito. Kaya pala mahal. Wala kasing mura-mura eh. Wala daw ibang choice ng hotel kundi ito lang. Holiday Inn. Tig-isa kami ni Mr. nito. Laki ng bed. Welcome guys! Here we are again. Magsistay kami dito. I hope na one day lang. Ang mahal. 100 something. More than 100 miles. Sorry. More than $100. With discount na yan ha. Oh, ito yung view ko. Ayan yung view natin. Ayan dyan. May restaurant, may fast food. Ayan dyan oh. Nasa gitna. May Walmart. Ayan. Aldi, Dollar Tree. Kung ano-ano pa dyan. Nakamasyal kami mamaya. Ewan ko lang. Tingnan ko lang kung dito pagod itong isa. Or baka ako lang isa. O dito na lang ako titingin. Ayan oh. Ayan. Tapos yung parking lot ng
hotel. Look at the view on you. There's a restaurant there, King's. Yeah. There on the right side. That building. There's a pizza. At ito lang yung pinakamalapit na motel. Or hotel, whatever. Yung dealer kasi guys, parang nasa liblib siya na lugar. Akala ko malapit-lapit lang yung hotel or motel. Pero ito yung pinakamalapit. How many miles, Sunny, from there to here? From where? From the dealer. 5, 6 miles, 10 miles. 10 miles? O mga ganon. Pero at least, hinatid kami ng isang staff doon sa dealer. Magtutour nga tayo kasi first time ko sa Holiday Inn. Yeah, nice. Closet. Yeah, tour tayo saglit. Closet. Yaman na damit ako pero hindi ko na kailangan ihang. Ayan. Tapos ito yung bathroom nila. Towels, curtains, bathtub. Yung bathtub. Shower head. And plenty of towels here. Toilet bowl. Toilet paper. Sink. And another hand towels and lotion. What is this? Hand and body lotion. Then face and body bar. Dryer. Hair dryer. Small lights. Nice lights. Nice room talaga. That's why pala, no? Medyo mahal siya. Gusto ko yung design ng wall nila. Napaka-simple lang. Very, very, very plain. Tapos may dalawang wall frame na what is that? I don't know what's that design. Maybe abstract design. Tapos nice view. We are in the 3rd floor, by the way. Yeah, we are in the 3rd floor. Kaya siya, kitang-kita namin yung view namin sa labas. And malaking TV screen. Mini refrigerator. Wala man lang tubig. Walang tubig. Walang bottle ng tubig kahit isa lang. Ayun na. And this is the table. Nice chair. Here. Nice chair. Para pang office. Oh, at least they have a free coffee here. Yan o, may salamin din. Diyan si Hubs. Lampshade. Ayan. And I think we have a free breakfast. Ha? Kala ko ano eh. Lagayan pala ng ice. Iba yung nasa isip ko eh. Ayan, may telepono. Then may lampshade nila na ganyan yung style sa ilalim. Ano ba ito? Whatever. All I know is acting. Oh, cool. Uy, isa lang yung may ilaw. Pero at least may ilaw. So, kailangan lang pindutin ng 2 beses. Ayan. Alright. Pwede kang mag-plancha, oh. And may gamit sila, oh. Then, may laundry bag. Kalimutan ko ito pakita kanina. Ayan, may malaking salamin. No, it's a human size na meron. Style nila ng lagayan ng shampoo, conditioner, and shower gel. Mabuti, no? Para hindi ka na mahirapan, i-push-push mo lang yan. Which is good. Tapos lagayan ng mga sabon. Ayan. May bathtub talaga sila guys para hindi na tumasik-talasik dito sa sahig. Minsan nga yung motel, hindi masyadong mamahalin ng motel. Ano lang wood. Kaya talaga meron silang mga bathtub na design. Kasi pag tumalsik kasi yung tubig guys, especially pag wood, syempre mababasa yan tapos later on magmumolds. So hindi maganda. Ito yung design ng wall din nila, oh. Very simple lang talaga yung design ng wall. Ay, at syempre, nagdala talaga ako ng 1 galon ng tubig, guys. Buti na lang nagdala ako kasi wala pala silang kahit man lang complimentary na tubig. May microwave, may coffee maker, may mga storage. Ayan. Nag-andar yung refrigerator na walang laman. Ayaw ko ilagay ng tubig namin dyan, guys, kasi masyadong malamig. Tapos dyan lang yung mga
Nadala ko ng isang maliit na bagahe, maleta. Kailangan ko talaga ng mga ganyan on the go para isahan na lang yung dadalhin ko. Tapos extra na lang yung tubig, pagkain, ganon. So alright guys, I think magre-relax yan kasi exhausted, stress, and ilang beses ko nang sinasabihan na ganon. Pero ayoko nang na-remind kasi baka mag-away lang kami. And I hope the truck na maayos. And ayan, nagtuturno na si Mr. ng TV. So alright guys, that's all for today. Dito kami ngayon sa hotel dahil alam niyo na, medyo nasira yung truck na kailangan. Ang talaga ang life ng isang truckers guys. It's right. It's either you're an owner-operator or company driver. Ito talaga yung bahay ng mga truck drivers pag masiraan sila ng truck at wala kang magawa din, magsistay kayo talaga ng motel or hotel. So alright guys, I hope the truck na mas maayos for today so that we can check out for tomorrow. So alright guys, thank you guys for watching and see you guys next time. Bye!